Good morning. Welcome sa isang FB Live. Ang ating topic for today, 7 signs you're going to be successful. Ako nga pala si Rene Unas at ako ay dating isang division manager sa isang multinational manufacturing company dito sa Pilipinas. At ngayon ay nag-educate na sa mga Pinoy employees na gusto mag-set up ng kanilang online business. Gusto ko kayong invite kayo na dyan online na makipag-participate at sumali sa ating discussions at i-type nyo lang kung saan kayo binuview ang FB Live na to para ma-shoutout ko kayo. Again, ang ating topic, 7 signs you're going to be successful, at simulan na natin ang ating discussions. Si Pete ay nag-graduate na mula sa senior high school at siya ay nakapagtapos ng may honors. Natupad na rin niya kanyang pangarap na makapag-aral sa isang top-notch na university. At kanyang kurso ay yung kanyang napili at mag-enroll na siya dito next school year. Alam ni Pete na ang educational attainment, ang academics, ay isa lamang bahagi ng kanyang balak na maging successful dahil ultimately, ito ang kanyang goal. Gusto niya maging successful at ginawa na niya ng first step, academics. Pero meron pang kulang, alam niya. At ang kanyang hinahanap ay ano ba ang kinakailangan niyang gawin? Ano ba ang kinakailangan niyang actions, mga activities na dapat gawin para siya ay maging successful? At ang kanyang ginawa ay naghanap siya ng isang tao na makapagsasabi dito. At kinausap niya yung kanyang parish priest. At yung parish priest ultimately ay nag-suggest na kausapin ng kanyang mayor. So, nakipag-set ang appointment si Pete sa mayor. Medyo may katagalan, akala nga niya hindi na siya iintindihan. Pero finally, sumagot at dumating na yung araw na yon. Makikipag-appointment na si Pete sa kanyang mayor, sa kanyang town mayor, at ikikwento na, i-discuss na ni mayor ang mga paraan para maging successful. So, excited na, dumating na yung araw na yon, hindi na siya makapaghintay. So finally, nasa opisina na siya, may konting exchange of pleasantries. So ngayon ay makinig tayo at makinig tayo sa kanilang pag-usap, sa kanilang discussions tungkol sa 7 signs you're going to be successful. So ito na ang unang bungad ni Mayor's is this, very simple. Medyo na-disappoint siya na kagad si Pete, pero let me continue with the story. Walang hard and fast rules para maging successful. At wala pa rin technology na nadidevelop para malalaman kung isang tao ay magiging successful. At best ay tinatawag nating intuition, yung take ng risk. Like for instance, si Arnold Schwarzenegger, kilala natin si Arnold Schwarzenegger. Sino ba naman ang mag-aakala nung siya ay nagsimula mag-lift ng weights sa mga 14 or 15 years old siya, eventually siya ay magiging professional bodybuilder, mananalo ng prestigious bodybuilding awards, Mr. Universe, Mr. Olympia. Susunod ay magiging successful Hollywood action star. At susunod ay naging 2-term governor ng California. O kaya naman si Michael Jordan. Si Michael Jordan ay magiging GOAT, greatest of all time. Sino mag-aakala nito? Nakat siya sa kanyang high school basketball team. O kaya naman si Alexander the Great. Si Alexander the Great at the age of 21 ay na-occupy na sinakop na ang 2.1 million square miles sa mundo. So, generally, walang hard and fast rules para malalaman mo kung ang tao ay isa magiging successful sa kanyang chosen field. Pero may mga signs. So itong signs na to, ang sabi ni Mayor, ang silang di-discuss. So i-discuss natin isa-isa itong mga signs na to. Meron siyang 7 signs. Number 1, super competitive. Sa mga super competitive na tao, competition is everything. Sports, politics, work at business. Ang kanilang mantra, yung kanilang mindset, I can do this better than you, and I can do it bigger, better, and faster.
At kung ikaw ay merong team at meron kang isang miyembro ng team na alam mo ay super competitive at hindi pa niya na-achieve yung top position, you should expect na gagawa siya ng lahat ng paraan para ma-achieve yung number 1 position at sooner or later ay makakamit niya. So ikaw naman na nakikinig dyan, pwede mo bang i-type kung sino ang pag nakakarinig ka ng super competitive na tao, sino ang unang pumapasok sa iyong isipan? Sige, i-type mo dyan para ma-discuss naman natin. So magbigay na ako ng example. Pag nakakarinig ako ng isang super competitive na tao, pag tinatanong ko, laging top of mind ko ay si Michael Jordan. Si Michael Jordan is possibly the GOAT, yung natawag ng GOAT, greatest of all time. Isa siyang professional basketball player at just introduction sa kanya, nanalo na siya ng championships practically at all levels except of course siyempre high school kasi sa high school nga ay nag-cut nga siya. So nag-champion siya sa University of North Carolina, Tar Heels, sa college, nag-champion siya sa Olympics 2 beses pa nga, 1984 at 1992. Nag-draft siya sa NBA, eventually marami siyang practically lahat ng awards na available sa NBA ay nakuha niya. Rookie of the Year, mga MVP sa regular season, MVP sa championship season, MVP kahit sa MVP All-Star Games, dunk champion, mythical selection, and defensive player of the year. At siyempre, ang pinakaalam natin sa kanya ay naging 6-time champion siya. 2 beses siya nag-repeat. So, bigyan kita ng mga 3 kwento ng super competitiveness ni Michael Jordan. Isa sa mga 7 signs that you're going to be successful. So, yung kwento number 1, yung flu game, yung flu, lagnat. 1997 ito, game number 5 ng championship series nila, Chicago. Yun ang team niya versus Utah. Yun yung opponent nila. Best of 7, score 2-2. Very important team yun dahil kung sino ang mananalo, siyempre, meron na siyang 3-2 lead sa series at isang game na lang at mananalo na siya sa championship. Going to the 5th game, na food poisoning si Michael Jordan. Na-dehydrate. Nanghina. Eventually, nagkaroon ng lagda, nagkaroon ng flu. So, hindi siya nakapag-practice. Ang tinuring na lamang yung practice ay yung actual na laro. At nung actual na laro, ano nangyari? Ginawa niya yung mga usual na ginagawa niya. Nag-score, nag-rebound, nag-assist, nag-set ng picks, nag-set ng screens. Siyempre, nag-trash talk din siya. Nakagawa siya ng 38 points, mga usual na numbers niya yun. As usual silang nanalo. 2 days later, nanalo silang ulit. As usual silang champion. Yan ang super competitive kwento. Number 1 ko kay Michael Jordan. Number 2 naman, ang isa pang sport na mahilig si Michael Jordan ay sa golf. So finally, noong 1992 ay inalaw na ng IOC, that's International Olympic Committee, na paglaruin ang mga professional players sa basketball competitions ito. So naglaro na yung mga dream team na tinatawag. At bago noon ay nag-training sila sa Monte Carlo. At yung coach nila si Jack Daly at si Jordan ay nag-golf. Nag-golf sila. Unfortunately, para kay Jack Daly, nanalo siya. I-explain ko kung bakit unfortunately. So nanalo siya. The next day, kinakatok na ni Michael Jordan yung hotel room ni Jack Daly at sina-challenge siya na mag-golf. So, hindi natin alam kung bukal sa loob ni Jack Daly. Sige, nag-golf sila at nanalo si Michael Jordan. So again, hindi din natin alam kung pinagbigyan lang ni Chuck Daly dahil sigurado pag nanalo si Chuck Daly, challenge na naman siya. Super competitive kwento number 3 para kay Michael Jordan. Retired na siya. At ang namamayagpag noon, yung talaga nasa parang superstar at sinasabing ka kasi super competitive din niya ay si Kobe Bryant. Meron doon dinner at nilapitan ni
Michael Jordan, si Kobe Bryant, at sinabi, nasa peak ko noong 1991 ay kayang-kaya kitang talunin. So siyempre, obviously, mas batang-bata si Kobe Bryant. Pupalagay na natin na kaya pa, pero siyempre, malaki na yung edad, yung age difference. So siyempre, si Kobe Bryant naman, pinalampas na lang yun at iniba na lamang yung usapan. So yan ang sign number 1. Super competitive. Ano naman yung sign number 2? Sign number 2, they finish things, yun. Tinatapos nila yung mga bagay. Pag sila ay nagbigay ng efforts sa isang activity, makatitiyak ka na ito ay maximum. Maximize yan, todo na. Hindi half-baked o yun. Sa gitna pa lang ay titigil na. At lalo namang hindi sa simula pa lang ay titigil na. Ang tawag sa characteristic na ito ay perseverance at endurance. O ikaw naman na nakikinig dyan, sige nga, meron ka bang kilala, again, a historical figure, kahit na sino, na sa tingin mo ay nagpakita ng perseverance at endurance? Type mo lamang dyan. Again, pag-usapan natin. So again, bigay ako ng example. Pag naalala ko ang perseverance at endurance, naalala ko ang dalawang entrepreneurs na sikat. Number 1 ay si Walt Disney. Number 2 ay si Thomas Alva Edison. Si Walt Disney, unahin natin si Walt Disney. Noong 1944 ay nag-design siya na isa pelikula ng isang novel, Mary Poppins. At ang author nito ay isang English woman, si Pamela Travers. Walang problema. Siyempre, pakausapin niya si Pamela Travers, bibili niya yung filming rights, mabayaran niya ng specific amount ayon sa kanilang pag-usapan. Tapos na, isa sa pelikula niya. Ganun niya, ang ginawa ni Walt Disney, nilapitan niya si Pamela Travers. Pero si Pamela Travers, hindi lang sa ayaw niya ibenta. Sabi niya, she didn't want to have anything to do with Hollywood. So totally kahit sinong kumausap sa kanya ayaw niya. So ano ginawa ngayon ni Walt Disney? This is an very good example of perseverance and endurance. For the next 15 or 16 years, bumisita siya regularly sa bahay ni Pamela Travers sa England para siya makumbinse. 15 to 16 years. Regularly bumibisita siya. And finally, pumayag naman si Pamela Travers. So bakit kaya siya pumayag? So ito, magbigyan ko kayo ng mga choices. I-type na lang dyan kung ano sa tingin nyo ang dahilan kung bakit siya pumayag. Number 1, is that finally, na-charm siya. Okay, na-charm siya ni Walt Disney. Kasi si Walt Disney, makikita mo na hindi naman, may kagwapuan din. So finally, na-charm siya ni Walt Disney. Number 2, na-impress si Pamela Travers sa mga plano ni Walt Disney para sa pelikula doon sa kanyang novel. At number 3 is totally naawa. Awa lang. So sige nga, i-type mo dyan. Ano sa tingin mo kung bakit finally binenta na, pumayag si Pamela Travers sa request ni Walt Disney? Number 1, charming si Walt Disney. Number 2, na-impress siya sa mga plano ni Walt Disney tungkol sa pelikula mula doon sa novel niya. Number 3, naawa lang siya. So, another example, bigay tayo ng another example. Si Thomas Alva Edison. Si Thomas Alva Edison, siyempre alam naman natin na very persistent yan. Wala pa siyang business, dinidiscover pa na niya yung light bulb. Puro mga failures. And so siguro akalain natin na pag nag-succeed na siya at ginagawa na niya itong light bulb, ay mababawasan na kahit bahagi yung kanyang persistence. Pero mali tayo, no? So yun nga, finally, minamanufacture na niya yung bulb, yung light bulb. At yung isang component nyo, siguro hindi nyo na malalaman to, lalo na yung mga millennials na nakikinig. Yung filament, yung parang bilog-bilog na gano'n filament, siya yung
Pag may dumadaan na current, biglang magsisindi. Yun ang filament. Ang material noon is iron ore. At yun ay minimina sa Midwest. Isang bahagi, isang region sa Amerika na malayo sa kanyang factory sa New Jersey. So anong ginawa ni Thomas Alva Edison? Siya ay nagtayo ng kanyang sariling ore mining facility sa Ogdensburg, New Jersey, within the same state. At for the next 10 years, siya ay nag-dedicate ng kanyang time, effort, at energy doon sa facility na yan, sa ore facility na yan. Ayos naman dahil nakakuha siya. Siyempre, remember na si Thomas Alva Edison is basically an inventor. So ayos naman. Nakakuha siya ng 47 patents. Ang dami na, 47 patents. Pero pero bagsak siya doon sa bottom line. Ang bottom line kasi niya, siyempre, gusto niya na yung iron ore na ginagamit sa filament ng bulbs niya ay manggaling dito sa Ogdensburg, New Jersey para mas mura. After 10 years, siguro, after 10 years na pagtatay ng iba't ibang processes, na-conclude niya na mas maganda pa rin yung quality ng iron ore dito sa minimina sa Midwest para sa kanyang filament. So, persistence, endurance, kung minsan may positive effects. In this case, meron siyang 47 patents, pero hindi niya na-commit yung ultimate objective. Ganyan talaga. Ang ikatlong sign na magiging successful ka, science lang, your circle out-earns you. So, sinasabi nga, your circle out-earns you. Spend time with the people bigger than you are. Pag sinabi natin bigger, hindi yung physical na aspeto ang tinutukoy natin. So, piliin natin yung ating pinakikisamahan at yung mga taong iyon, ang mga taong mag-i-inspire sa atin, magtutulak sa atin para matupahan ang ating mga pangarap. So, wag tayong sasama doon sa mga underachievers o yung hindi binibigay yung mga maximum efforts para lang masabi na umangat tayo. So, bago ko ituloy yung aking discussion, again, ikaw naman dyan na nakikinig, definitely meron kang mga kaibigan. Simple yes or no lang. Ito bang, number one, ito bang mga kaibigan mo ay nakakatulong sa iyo para ma-achieve mo yung goals or no? Dahil sila yung mga kaibigan ko at gusto ko lang maging happy-happy lang kami. It's either yes, nakakatulong, no, hindi nakakatulong dahil ito mga kaibigan ko, purpose is mapasaya ako. Yun lang. Type ka na dyan, yes or no. At kung naririnig ko itong, lagi ko naaalala si Jim Rohn at ang kanyang sinabi. You are the average of the 5 people you spend the most time with. So, ano yung mga characteristics na yun ng 5 average of the 5 people you spend the most time with? Number 1 is that they are relentless workers. Number 2, they've got positive attitudes. Number 3, people forever asking questions. Number 4, dreamers. Na-explain ko na yan previously sa isang FB live ko. So, maaari mo siyang balikan. Diyan, diniscuss ko yan in greater detail. Ano yung mga detailed explanations sa apat na ito. Yung relentless workers, people who ask questions, positive attitudes, at saka dreamers. So, nakaka-tatlo na tayo. Kaapat. Mind never stops. Hindi tumitigil yung mind sa pag-iisip ng mga ideas. Na siyempre, i-evaluate mo muna, i-validate mo kung pwede maging opportunities. Ang difference between an idea and an opportunity, ideas take inspiration. Opportunities need perspiration. Ibig sabihin yung opportunities need perspiration, ito na yung gawaan na to. Hindi na ideya lang. Kung ano yung meron kang ideya, i-execute mo na. Kinakailangan yun ng action. Ano yung ikalimang sign? Credible people see you going places.
Dito natin credible people see you going places. Ang tinutukoy ko dito ay yung mga taong may nasa posisyon, may influence sila. At sila ay ang makakapagpatunay ng iyong kakayahan at iyong character. Pwede ka nilang i-mentor. O kaya naman ay pwede ka nilang i-recommenda at ito ang magiging susi na magbubukas ng pinto para sa iyo, para sa greater opportunities for development and advancement. Yung number 6 naman, ito always learning. Successful people never stop learning because they want to be better at everything. At ang susunod mo siguro ang tatanong, paano naman sila patuloy na matututo? Always learning. They do that by reading books. Yung mga reading habits nila. O ikaw, matanong nga kita, ano ba ang mga types ng books na madalas mo binabasa? Pakitain mo lamang dyan para malaman natin at ma-discuss natin. So, i-discuss natin yung mga reading habits ng mga ilang kilalang entrepreneurs. Number 1, sino yung third richest man in the world? Third richest man in the world, syempre, si Warren Buffett. Si Warren Buffett reads 5 to 6 newspapers a day in 5 hours. He did 5 hours. 5 to 6 newspapers. Siya din ay nagbabasa ng about 500 pages of financial documents daily. At yung mga investors niya ay in-encourage niya na ganun din ang gawin. So minsan siya ay naimbitahan sa Columbia University Business School, sa Ivy League School. Columbia University, I think sa New York ito. Dito ang kanya sinabi, knowledge just stacks up. Padami na padami. And it is just like compounded interest. Compound siya ng compound, nag-stack up siya. Hindi lamang arithmetically siya, nag-stack up, dumadami kundi exponentially. At ito pa ang kanyang sabi na all of you can do it. But not every one of you will do it. Tama nga naman, hindi naman ito ginagawa ng isang average tao. Iilan-ilan lamang sila na gumagawa nito. So yan ang reading habit ni Warren Buffett. Number 3 siya, richest man sa buong mundo. Tingnan naman natin yung number 2 richest man sa mundo, si Bill Gates. Previously kasi siya number 1. Ano kanyang reading habit? Si Bill Gates reads about 50 books a year. Approximately 1 book every weekend dahil 52 weeks in a year. At yung mga binabasa niya, mga paksa na nubi, doon sa mga, yung mga interested siya. Obviously, number 1, interested siya sa business. Number 2, interested siya sa engineering. Number 3, interested siya sa sciences. And lately, interested siya sa medicine at philanthropy dahil nagsisimula na siyang magbigay ng kanyang personal fortune para sa mga worthy philanthropic causes na pinaniniwalaan niya. So he has to learn something about this. Isa pa si Phil Knight. Si Phil Knight naman, ang founder ng Nike. Just do it. Ang sabi ng New York Times, siya ay merong library sa kanyang office, executive office. At kung sino man ang pupunta sa library na yun ay dahil nga ito tinuturing niya itong isang sacred place ay kinakailangan magbow at kinakailangan tanggalin ng sapatos. So minsan siyempre tinanong siya, pag ikaw ba hindi na CEO ng Nike, itutuloy mo pa rin ba? Itutuloy mo pa rin ba ang library mo? At very simple at straightforward na sagot ni Phil Knight. Sabi niya, oo, tuloy pa rin yan. Dahil maaaring hindi na ako CEO, pero tuloy-tuloy pa rin ang pag-learning, tuloy-tuloy pa rin ang pagtuklas ng bagong kaalaman. So ganyan sila mga successful people nito. Always learning.
And number 7, and nasa pinakahuli na tayo, extremely obsessive. Yung kung ano yung gugustuhin sa highly successful people, get what they want because they want it. And they will do everything they can to get it. Kahit anong paraan, gagawin nila yun. They can do that because yun nga, they are highly successful people. Tanggalin muna natin itong distraction sa ito dito. Yun. So finally, natapos na nga si Mayor. Sinabi niya na number 1, keep it. Walang hard and fast rules na makapagsasabi kung ang tao ay magiging successful. Pero may mga signs. At itong mga signs na ito, nabanggit ko yung 7, ay hindi naman kagad, walang tao na merong 7 signs na yan. At best, siguro meron kang 3 hanggang 5. So kung gusto mo maging successful, i-develop mo yan. So ulitin natin yung mga, ano ba yung mga 7 signs you're going to be successful na sinabi ni Mayor, keep it. Number 1, super competitive. Siyempre, nagbigay din siya ng example, super competitive, si Michael Jordan. Number 2, they finish things, persistence and endurance. Examples na si Walt Disney at si Thomas Alva Edison. Number 3, circle of friends din. Yung sinite niya yung motivational quote ni Jim Rohn. You are the average of the 5 people you spend the most time with. Number 4, mind never stops. Ideas and opportunities. Ideas validate my opportunities. Ideas take inspiration. Opportunities need perspiration. Number 5, credible people see you going places. At ito, ang demonstration ng ito, yung precisely yung ginagawa ni Pete ngayon sa kanyang mayor. Mataas, maganda mga grades niya. Hopefully, maalala siya ni Mayor. Hopefully, in some future time, may nirecommenda siya. Remember na Mayor is a very, sa isang town, is a head executive of the town. Yung Mayor na yun, pwede pang tumaas yun. To Congressman, hindi mo most, maalala siya. Yun, credible people see you going places. So, hindi alam ni Pete. Unconsciously, hindi alam ni Pete. Ginagawa na ba niya at least yung number 5. Number 6, always learning. Number 7, extremely obsessive. So hopefully, may natutunan kayo sa FB Live na yan. And okay lang, pwede kung meron kayong nakitang value, ay pwede nyo siyang share. Again, ako ay bumubuo ng isang FB group na nire-request ko. At kung sino man ang gusto matuto ng mga skills related sa online business, ay ini-invite ko kayo mag-join. Again, passion ko na to, as I said, yung aking previous experience na ang passion ko na to ng isang Pinoy employee ay magkaroon ng kanyang business, online business, whether gainfully employed siya. Kahit siya ay gainfully employed, para sa passive income at para sa protection against redundancies and layoffs. Good morning sa iyo. See you sa susunod na FB Live. Sana may natutunan kayo. May nakita kayong value, pwede nyo siyang share. See you sa susunod na FB Live. Again, good morning and bye-bye.